Tutupan sa akin nagmamal. Tutupan sa akin aral. Amat ako imananahan. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, "Ipaglagay natin kayoy mga aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya?" halika at nang makakain ka na. Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo. Ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Mula po sa ating mga pagbasa, hayaan po nating paalalahanan tayo sa biyaya at sa katotohanan ng ating mga katungkulan. Sa biyaya ng pagiging mabunga at sa biyaya ng mga natatapos o mga bagay na ating mga ginagawa parehas na si San Pablo at si Jesus ay patuloy na nag-iimbita sa atin sa katotohanan na maging tapat sa ating mga tungkulin. At ang kada tungkulin na ating hinaharap ay nahahantong sa mga bagay na, sabi ko nga kanina, mga bagay na ating tinatapos, mga bagay na ating mga tinatawag nga nating mga nagagawa, mga bagay na tayo ay nagbubunga. Pero hayaan nyo po mga kapatid na sa gabing ito, huwag lang natin tignan ang ating mga tungkulin na nahahantong lamang sa dami ng ating nagawa sa ginanda ng bunga na ito at marahil sa mga natatapos natin sa ating mga tungkulin. At ang tungkulin ay hindi lamang po napapaloob sa mga gampanin bilang isang pari, bilang isang taong simbahan, bilang isang naglilingkod sa paaralan o sa komunidad. Kada araw, inaanyayahan tayong maging mabunga, maging mabunga at maging ganap sa ating mga tungkulin at gawain. Ang marahil matapos ang ating pangagawain sa loob ng bahay, ang ating pag-aaral, ang ating paglilingkod sa simbahan, ang ating gampanin sa komunidad at sa buong paligid na ating ginagalawan. Gusto nating maging productive at huwag hindi natin hinahayaang maging sayang ang isang araw. Ngunit hindi lang tayo natatapos sa dami ng ating mga ginagawa. Mas nagiging maganda ang kalooban kung nagiging ganap sa atin ang ating mga katungkulan. Maganda nga pong ang paghahambing nito sa wikang Ingles. We do not only accomplish things, but we also get fulfilled with things. Hindi lang natatapos ang mga bagay, nagiging ganap din ito sa ating mga sarili. Tanong ko po sa inyo, Matapos po ninyong pagsilbihan ang mga mahal ninyo sa buhay, pagkagising nila sa umaga at hanggang sila ay matulog, nagawa po ninyo, naging maayos ang isang buong araw, natanong ba natin sa ating sarili, naging ganap ba ang aking tungkuling? Am I fulfilled? Naging masaya ba ako? Naging buo ba ang aking kalooban? Matapos na ating tignan na tignan at yakapin ang mga pang-araw-araw na pag-aaral, pang-araw-araw na trabaho. Oo, madami tayong mga nagawa sa ating checklist. Pero natanong din ba natin ang ating sarili, naging ganap at naging buo ba ang kalooban ko sa paggawa ng mga bagay na ito? Mga minamahal na kapatid, Huwag lang natin hayaan ng sarili nating makita na madami tayong nagawa, madami tayong natapos, naging mabunga tayo. Tayo ay naggugol ng oras sa madaming araw ng pagtatrabaho, pag-aaral, ng ating responsibilidad. Ngunit tignan din natin ang ating mga puso na hindi lang tayo nagtatapos ng mga bagay, kundi hayaan nating maging ganap ito sa ating kalooban. Mabigyan tayo ng kaligayahan sa puso. Mabigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso at maging sapat na masabi sa ating puso, nagawa ko ang aking tungkulin. Hindi lang dahil natapos ko ito, kundi dahil masaya akong ginampanan ang mga bagay na ito.